Mga pre! Wala nang intro. Hello mga pre! And welcome naman sa bagong video natin, sa bagong edisyon ng video natin. Ito pa rin ay tungkol sa paglalagay natin ng side mirror with side mirror with sec bracket doon sa ating Honda ADV. At shoutout nga pala kay Sir Okage. Dahil tumayo pa talaga siya dito sa atin para mag-install lang ng side mirror. Hindi na ako mag-i-explain paano pag-install ng side mirror dahil meron na tayong previous video tungkol dyan. So ilalagay ko ang link dito sa ating description. Just click it para makita ninyo. At ipa-fast forward ko na lang ang lahat ng mga mangyayari sa araw na ito. Sa tingin nyo, ay nakatulong itong video na ito sa paglagay ng side mirror at sa side bracket sa ADV. Sana ay suportahan niyo po ang video na to. Hit po yung subscribe button at saka like. Pati po notification bell para updated po kayo sa mga bagong video natin. Thank you. So, let's go. Sit here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.
ayan, na-install na natin at tapos na. So ngayon, itatry natin if wala nga pang alog si side mirror doon sa ating Honda ADV. Idadaan natin siya sa rough road at idadaan din natin siya sa cemented road. So, let's go! Pira kayo. Sobrang thank you nga pala sa mga nanonood sa ating unang video. Isang araw pa lang nakalood ng 100 viewers. Thank you so much po. Sana po ay kalat natin ang video at sana marami pa tayo riders kagawang ADV makakita ng ano ang tamang pag-install ng side mirror. Tibay, walang alog, hindi na kukulog.